Obviously, in passion ko, yung pamanggawang film or content, kaya in vlogero, ting kaming project, lagyo na kay electric bill. Short film ya ito, gawin miya gamiting DJI Osmo Pocket 4 para mag-call out ding attention kay DJI na ing film ito nung mag-trending naman, gawa miya kay karelang produkto. At ngayon pati nga pon pin, nala na akong maluwang gawa ng manigaral, although may nigaral na ako magdirect dahil na ako school aatenan tungkol kay pamag-direct. Mag-recap ko ngayon huling yung project kay ni Maragulya, paplanuhan mi yung papag-trending talaga, either using ads or heavy promotion. Banyan yung plano ko. At ngayon although ngayon ipindakal ko abalo, kaya binarin tang pamanalbeng liwaliwang short films. At ngayon mag-decide ko pin na magaliwa na ako format pa mag-film. Na iyabe kay siguro kay nitang gawa kong sample. At balo nung pwede kasi kaya pala yun makapakera. Alya siguro kaya iyabe. Anyway, ginawa kong sample. At itong gamitan ming preset. Dakal ko kaing pwedeng gawan Dakal ko buring gawan, dakal ko pwedeng gawan. Pero wala akong nga umpisan. Uling as nang kakalatered king ka na akong utak. Pamaggawang kaya yan, Kapampangan Podcast, kaya bayarin yan. Na akong karakal buring I achieve. Pero wala akong nga gagawa kasi masyadong dakal. Itapin, tangaw sandang jack of all trades, master of none. Ala akong kaya. Malibang kining channel kong dagdag kita na medyo masanting niya kain masanting niya bigayan at monetize siya pa. Samantalang retang aliwa akong willing kong i-start ko lang maski akong mabayaran. Siguro pin dahil passion ko kaya gagawan ko maski wala akong bayad. Anyway, yan yung paplanuan mi at sana din Kapampangan nasuportan da kami uling gawin mi Kapampangan niya. Kaya, gawin miya, subukan miya. So, mo, share kayo mo kayo, dakala salamat, kay pamalbe. See you, kento to kita mong video.